Sa video na ito ay ating matutunan kung paano gamitin ang KineMaster application for your video editing. At the same time, atin ding matutunan ang paggamit ng mga basic tools enough for you to create a video project. To start ay mag-import ako ng video from my file. Just click the media and you can now select here the video you are going to include in your project. To check the video, just click the play button. Dito sa unahan ay mag-insert ako ng introduction video, and this video came from the internet that I downloaded and considered to be non-copyright video. There's nothing to be worried about the copyright because it marks non-copyright video. This time I'm doing trimming. Kinakat natin yung mga video na hindi naman natin kailangan, and that's it. Next part is inserting text. Dito sa layer, click lang natin yan. Then, select text. At dito ay pwede na tayong makapag-type ng caption or text na ating ilalagay doon sa video. For example, ayan. We can also change its font color. Also, its font style and size. Just resize it. Then we can also apply text animation kung ano yung gusto natin pamamaraan ng kanyang display execution. Again, I'm inserting here another text. Ngayon ay papalitan ko yung aking introduction video ng panibagong introduction video. Just click natin yung delete para mapalitan. Then cut na lang din kung ano yung gusto nating i-include na video doon sa ating video project. Para tayo ay makapag-edit at kung ano man yung gusto nating gawin sa ating video clip, always tap the video clip. Ayan, pag nagdilaw yan, we can now proceed to our action. Ngayon naman ay mag-insert tayo ng background music. Doon sa audio, click lang natin siya para makapag-select tayo doon sa ating file. Then, click natin yung plus button para ma-add doon sa ating video clip. Okay, so andun na siya. And then, pwede rin natin dito siyang kung saan siya mag-start o kung ano yung music na gusto natin i-include. Make sure sapagkat dapat parating nakatapat yung red line kung saan natin siya gustong ika-cut. To check the progress of your work, just click the play button. At ito na nga yung background music na ating in-insert sa ating video. Yan, inyong mapapakinggan. Sa ating mga in-insert dito sa ating project, make sure it is non-copyright. Ito man ay video or background music para hindi tayo magkaroon ng issue regarding copyright violation. Ngayon naman ay mag-add tayo ng transition effect. Then, cut lang natin siya. At kung saan man natin siya gusto, doon natin dapat siyang i-cut. Just select split at playhead. Kasi dito natin ilagay yung transition effect. At yun ay nakadepende sa inyo kung saan nyo gusto ilalagay yung transition effect. So, this time, di ko muna siya dito ilagay.
This time ay mag-add muna ako ng end clip para sa project. This video also is non-copyright, downloaded from internet. And cut na lang din of course yung part na hindi natin isama sa project. And in this part ay dito ko ilalagay yung transition effect before yung aking end clip na video. And pili lang tayo dito ano yung gusto nating transition effect. Just click on it. Okay. Let's see how it works. Yan. So, ganyan yung kanyang effect na aking nailagay. Ngayon naman ay mag-add tayo ng boses natin by means of audio recording. At dito sa voice, click lang natin siya para tayo makapag-start ng record ng ating boses. Okay. Then, click lang natin yung start. Then, pwede na tayo magsalita. At ito ay automatic na kanyang i-record at i-insert doon sa ating video clip. Then, after that, tapos na yung ating pagre-record, click natin yung stop. So, ito na yung ating na-record. Ayan. Automatic ay nailagay na siya kaagad. Next is naming the file. Click lang natin doon sa taas, yung exit the project. And then, click natin yung project na ating ginawa. That is untitled. And, let's name the file. Just click the untitled. At dito ay lalagyan natin siya ng panibagong file name. The last thing to do is exporting the project. Click lang natin yan siya. Okay. And then dito sa resolution, select ko lang dito yung HD at yung frame rate na 30. And click export. And that is the progress. And after this exporting, pwede na natin ito siyang i-upload. And that's it. Ngayon ay ipi-play ko na yung aking ginawa. Okay, yan siya. Then, video. Oh, ano nangyari sa'yo? Hala, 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 hala.